spicy ketchup. Para ito yung sauce natin. Again, kayo na rin bahala kung yung amount ng ketchup ang ilalagay niyo. Wala po ako exact amount ng ating mga ingredients. Parang experiment ko lang po. Nagawa ko na to siya several times, right? And nagustuhan to ni Daniel, my love. Try nating magkumulo ulit ito para maging malapot siya. Hello, Kavipes! Kumusta kayo dyan? And welcome back to our channel! For today's video, I will be doing a cooking show. So, let's start. These are the ingredients. Let's do first the oil. Yes, the ingredients. And then the ketchup. Yes, and this is vinegar. And water. And the onions. It's already chopped. The garlic. And the bell pepper. And the pepper. The green pepper. And this is a fish sauce. And this one also is magic syrup, but it's optional. It's up to you how you taste it. And the main ingredient is our stir-fry chicken. I already fry it. The thing you have to do here is chop the chicken and then deep fry it. So that's it. It's already in there. By this, gusto ko pong sabihin sa inyo na wala po akong exact measurement sa mga ingredients natin. Gusto ko pong i-share lang sa inyo kung paano ko i-prepare ang stir-fry chicken. At sana magustuhan nyo at may makuha din kayong information kung paano siya gawin. At kung gusto nyo gawin, pwede nyo rin gawin ito sa bahay. And Daniel is our cameraman for today. Thank you so much. Kakaibi, simulan natin na ang pagluluto ng stir-fried chicken with spicy sauce. At papagsensyahan nyo na, maliit na ng aming kusina. So, we called it kitchenette. Maliit lang siya, so pasensya na kayo. So, una natin gagawin, malamang isasaksak natin to. So, turn it on. And then, put it into medium. So, okay. So, ilagay natin yung mantika. Let's put some oil. Kasi kung ako lang nagluluto, konting oil lang yung nilalagay ko. Kasi ma-oily niya. Since yung chicken naman, naka-fry na siya. So, konting oil. Ma-fry lang natin yung mga onions, yung garlic. Yan yung ma-fry lang siya. So, sasabihin ko ulit that this is my own way of preparing the stir-fried chicken. Wala po akong recipe. So, akin lang to. Ayun. Sana may matutunan din kayo dito. Kahit konti. Try natin uminit yung mantika. Una natin gawin is after mainit na yung mantika, igisa natin si onions. Yan. Ingat lang kayo, baka matamaan kayo ng oil. Igisa lang natin siya until maging transparent yung onions. Pwede nyo rin lakasan yung apoy. Depende sa inyo.
maging transparent siya. Transparent na po yung onions natin. So, isunod natin yung garlic, yung bawang. Again, ingat lang po sa paglalagay. Mapasok tayo. Tayo din natin maging brown-brown yung garlic. Hanggang maging brown siya. So, brown na po yung ating garlic. So, isunod natin yung green pepper. Para po ito maging spicy. Yes. Yan. Oy, careful. The oil. Yan. Anuhin lang din natin yung green pepper. Medyo mag-isa siya. Ayan. Tayin natin ng konti. Isunod natin yung vinegar. Again po, ito yung way ko po ng pagluluto. Wala po akong sinusunod na recipe nito. Try natin muna yung ganun. Pwedeng hinaan nyo yung apoy. So, pwede nyo idiretso siya. So, ako kasi, tinitest ko, baka tatalsik. Yan. Vinegar. Ngayon ang bahala kung ilang amount ng vinegar ang ilalagay. Kaya nyo lang siyang kumulo ng konti. Tapos, isunod natin yung konting tubig. Konting tubig lang para mag-balance siya. Tapos, pakuluin lang din ito. Hanggang kumulo. Ito po yung ating tubig, pati yung vinegar. So, isunod natin yung ating fried chicken. Stir-fried chicken. So, ulitin ko lang kung paano ko ito ginawa. I-chop nyo lang yung chicken. Any kind of, part of the chicken. Any part of the chicken. Basta i-chop nyo siya into cubes or kayo na bahala, like small pieces. And then deep fry. Sorry. Oh, okay. Ilagay ko siya sa tissue paper para yung oil. Ayan, tapos haluin nyo para yung vinegar at saka yung tubig galapot sa kanya. Ayan. Ganun lang siya. Halu-haluin nyo lang para yung oil and yung vinegar and water yan, mapunta sa ating stir-fried chicken. Yan. Pwede nyo rin dagdagan ulit ng water. Depende sa inyo. Yan. Haluin siya. Halo-halo lang. Halo-halo. Yeah. Again, pasensya na kayo sa aming maliit lang na lutuan. Ayan. So, pag ganyan na siya, medyo malapot na, isunod natin yung ating ketchup para sa ating sauce. Ang ginamit ko nito is hot spicy ketchup. Para ito yung sauce natin. Again, kayo na rin bahala kung yung amount ng ketchup ang ilalagay niyo.
Basta wala po akong exact amount ng ating mga ingredients. Parang experiment ko lang po. Nagawa ko na to siyang several times, right? And nagustuhan to ni Daniel, my love. Siya yung cameraman natin for today. Thank you, my love. Tapos, try nating magkumulo ulit ito para maging malapot siya. So, balikan ko kayo within 15 minutes. So, ganito siya. Kaya natin kumulo and then, after 15 minutes, natin siyang intayin. 15 minutes later. Welcome back after 15 minutes. So, ito na itsura ng ating after 15 minutes. Kumukulo na siya. Di ba? Ang sarap. Ay, hindi pa nga natikman. Hindi, ang bango niya ka-vibes. So, ang gagawin natin, titikman natin kung tama na ba yung lasa. Yeah. Let's taste some part of it. Yummy. Okay. Hindi ko na pala nilagyan ng fish sauce tsaka yung magic sarap na vibes kasi sakto na po yung lasa. Yung sa vinegar niya, pati yung sa ketchup. Kasi yung ketchup, spicy na. Extra spicy na siya. So, hindi ko na baka ma-over siya, yung taste. So, ayan na siya. Kita niyo naman. Diba? Ang sarap niyang tingnan. At ang bango niya. So, ang ilas natin, lagay natin to para pang pa-beauty. Wow, pang pa-beauty lang yan siya. Ganun lang siya. Ating, ang tawag dito? Bell pepper. Nakalimutan. Ayan, tapos haluin nyo lang. Pwede naman yan siyang kainin, parang raw lang or half cook. Para pang pa-beauty lang yan. Yan. Ganyan lang siya. So, cameraman, come closer, come closer. Please, please. See me. Oh, looks good. Yes, it's yummy. So, ayan siya. Mamaya, mga ka-vibes, ipi-plating natin yan. After a few minutes, ayusin lang natin. So, kung nagustuhan nyo to, pwede itong gawin sa bahay. Prepare nyo yung anak nyo, o yung husband nyo, o yung parents nyo. Okay, so I think this is the end of the cooking show. Pero hindi ko muna i-end tong vlog na to dahil we have more vlogs to see with this one, the plating. You will see it, the plating style. Ano yung kaya kong gawin. So, thank you ka-vibes for watching the whole cooking show. And later, I'll be back. We'll see in a few minutes. A few minutes later. Tayo po ay nagbabalik. Sa sinabi ko po earlier na ipapakita ko po yung way ko also yung pagpi-plate ng ating stir-fried chicken with spicy sauce. So, ipapakita ko sa inyo. Sana ma-surprise kayo. At sana ma-appreciate nyo yung aking pagluluto at ang aking pagpi-plate. So, watch this one. See? That is our stir-fried chicken with spicy sauce. Ayun. It looks so yummy, ka-vibes. Again, uulitin ko, kung gusto niyo itong gawin sa bahay, i-prepare niyo for your family, your kids, your husband, your mother and father, or kung may mga events man kayo, pwede niyo itong gawin. At ilalagay ko rin sa ating vlog kung paano yung ating procedure sa pagluluto, step by step. Kaso wala po akong recipe, akin-akin lang po, parang experiment ko lang ito kung paano siya gawin. So, hope na you like this video. Please give us a big thumbs up and then share it also. And don't forget please to subscribe and click the notification bell for more
more exciting video pag may upload kami. So, ka-vibes, thank you for always supporting us and please continue to support us and subscribe. Again, I always say this in our vlogs, stay safe, God bless us all, and spread good vibes to everyone. Again, thank you for watching. Hi, Danny. Thank you to our cameraman for today. Bye-bye!